Guys, magluto naman tayo ng gulay. At dahil merienda time na nga dito, magluluto tayo ng gulay na eksaktong pang merienda. Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating episode, magluluto tayo ng vegetable okoy! Ang sarap niyan! At ito yung mga sangkap na kakailanganin natin para sa ating recipe. Yan! At kung handa na yung mga sangkap at ready na rin kayo, tara na! Sabayan nyo na ako magluto! Kailangan muna nating i-prepare yung mga ingredients. Hinihiwa ko yung mga gulay. Ito yung butternut squash. Isa itong uri ng squash. At ang ginagawa ko dito, hinihiwa ko lang ng maninipis na peraso. Yan. Mas gusto ko ito na parang matchstick pieces yung pagkakahiwa natin. So kung gusto niyo ng shortcut, pwede kayong gumamit nito. Yan. Ito yung ating cheese grater. Yan. Mas mabilis din yan. Sa akin lang, gusto ko talaga yung maayos yung itsura ng mga gulay. Kaya pinagtsatsagaan ko lang itong hiwain ng maninipis. So, yun yung gusto kong nipis. Yan. Kasi sinasabi ko sa inyo, pinagtsatsagaan ko. Di ba? Mas maganda kapag ganito yung gagawin natin. Pero kung nagmamadali talaga kayo, gamit na lang kayo ng cheese grater para mabilisan. Yan. So, gagawin ko lang yung same step hanggang sa maubos na natin lahat ng kalabasa o ng butternut squash na gamit ko. At pagkatapos yung carrots naman. So, yan. Nahiwa na natin lahat ng kalabasa. Lalagay ko lang to dito sa isang malaking mixing bowl. So, yan. Ito naman yung carrot. So, hinihiwa ko lang din ito. Katulad ng ginawa natin doon sa kalabasa. So, hiwain natin ng manipis. Pagkatapos, hihiwain ko din ito into matchstick pieces. So, ganun din ang gagawin ko dito. Itong same step na to ko, iulitin ko lang hanggang sa maubos na natin yung carrots. Tapos, isasama na natin to doon sa mga nahiwa natin na kalabasa. Yan. So, okay na tong carrot natin. Ngayon naman yung sibuyas naman yung hihiwain ko. Pagdating sa sibuyas, pwede tayong gumamit ng kahit anong kulay na sibuyas. So, gamit ko yung purple na onion o yung tinatawag natin na sibuyas na pula. Hihiwain ko lang ito ng maninipis. Itong kalahati, itatabi ko ito Gagamitin natin ito mamaya para dun sa sausawan. Ang importante dito, same thing din, Mahiwa natin ng maninipis. Yan. So, nakita nyo, di ba, manipis yan? At hindi ko hiniwa all throughout, Para nang sa ganun, kumakapit pa rin yung sibuyas. Pwede man natin itong i-chop na lang ngayon, Yan. Tapos yan. Pagka-chop natin, maninipis na yan. Okay? So, gagawin ko lang to dito sa lahat. Yan. At once na ma-slice na natin yung sibuyas, isama na natin dito. Meron pa tayong huling gulay. Yan. Gusto ko kasi maraming gulay yung ginagamit Gagamit din tayo dito ng bell pepper. Medyo may kalakihan tong gamit kong bell pepper, so kalahati lang nito. Kung regular size yung bell pepper na gamit ninyo, yung average size, isang perasong bell pepper, ayos na yan. At walang problema sa kulay ng bell pepper na gagamitin. Importante, malinis muna natin itong mabuti. So, tanggalin natin yung mga buto. Right? So, once matanggal na natin yung buto ng bell pepper o yung gitnang part, which is, diba, ang bilis lang naman matanggal. So, kalahati lang yung gagamitin ko. Yung kalahati, tatabi ko to. Magagamit ko pa to sa ibang mga lutuin. Bukod sa mga gulay na ginamit ko, pwede pa kayong gumamit ng ibang mga gulay dito. Pwede kayong gumamit dito ng broccoli stem o yung tangkay ng broccoli. Ayos din yun. Hiwain lang natin ng maninipis. Pwede rin kayong gumamit dito ng sweet potato. Yan. So, okay na rin ito. So, isama na natin tong bell pepper dun sa ibang mga gulay natin. At gusto ko lang haluin muna to. So, gagawin ko na yung batter natin pagkatapos. Pero, pabayaan nyo muna akong halu-haluin muna tong gulay. Gusto ko lang makita yung kakalabasan kapag nagsama silang mabuti. Diba? Ang ganda ng kulay So, yan. Okay na to. At pagkatapos yan, ilalagay ko na yung pinakahuling gulay. Gumagamit ako dito ng dahon ng malunggay. Pero yung gamit ko hindi na sariwa. Dehydrated na yan o pinatuyo ko na. Okay? Kasi dito sa lugar namin, ang malunggay, bibihira lang yung mga sariwa, So, binibili ko pa yan sa malayong lugar
Layo no? Syempre, di ba, hindi ko naman magagamit lahat ng binibili ko. Minsan kasi nagpapasobra ako. So, para may magamit akong malunggay, eto, pinapatuyo ko lang yan. Pwede kong gawing malunggay powder yan. Yung mga pinatuyong malunggay, ilalagay ko lang sa food processor. Malunggay powder na kagad yun. Yan. So, for this purpose, hinalo ko lang yung dehydrated na malunggay with the rest of the ingredients. Kaya mas nagiging healthy itong ating vegetable okoy, di ba? Depende yan sa mga sangkap na ginagamit natin. Yan. And at this point, okay na itong mga gulay na to. So, yung butter naman, yung gagawin natin. Ito yung mixture ng harina, ng cornstarch, itlog, tubig, at iba pang mga seasonings. Pagdating sa butter ingredients, una kong nilalagay yung itlog. Magka-crack tayo ng isang itlog. At pagkatapos niyan ay babatiin lang natin yan. So, pwede kayong gumamit ng tinidor o ng wire whisk. At maglalagay din ako dito ng tubig. So, yan yung mga liquid components muna yung inuuna ko. Yan, siguraduhin lang natin na nahalo na natin mabuti yung itlog at yung tubig. Tapos, unti-unti ko namang ilalagay dito yung harina. So, ito yung all-purpose flour. Huwag natin bibiglayin yung paglagay para hindi tayo mahirapan na maghalo. Kaya maganda unti-unti lang. Yan, since okay lang naman, pwede na nating ilagay lahat. So, yan, siguraduhin lang natin na nahalo na natin mabuti yung mixture para hindi mamuo yung harina. Ngayon naman, ay yung cornstarch naman yung ilalagay natin. So, gumagamit ako ng cornstarch dito sa mixture na to dahil ito yung nakakatulong na magpalutong dun sa ating vegetable okoy kapag naprito na natin ito. So, haluin lang natin uli. Same thing din. Lagyan na natin lahat. At once na mahalo na natin lahat ng mga ingredients na nandito, magdadagdag lang tayo ng pampalasa. Okay? So, meron tayo ditong asin. At meron din tayo ditong garlic powder. Pagdating sa garlic powder, huwag niyong dadamihan masyado Tama lang na dami. At maglalagay din ako ng ground black pepper. Yan, so malasa na tong okoy natin dahil nilagyan natin ito ng asin at ng mga seasoning. Once mahalo na natin ito, ready na to. Pagsasamahin na natin itong ating butter mixture doon sa mixture ng mga gulay kanina na nahiwa natin. At pagkatapos ay haluin lang natin itong mabuti. Yan, siguraduhin lang natin na yung butter at yung mga gulay ay nahalo na. Yung tipong na-coat na ng butter lahat ng gulay. Yung kasing butter na nilagay natin, yan yung magpapadikit-dikit dun sa mga gulay kapag piniprito na. Kaya napaka-importante niyan. Kumbaga yan yung binder natin. So bago ako magpainit ng mantika, gawin muna natin yung sausawan. Pagdating sa sausawan, syempre, hindi mawawala yung suka. So, unahin na muna natin ilagay dito yung sukang puti o yung white vinegar. Maglalagay din ako dito ng patis para may extra na lasa na umami. Pwede kayong gumamit ng toyo walang problema. At konting patis lang naman yung lalagay natin. At para may konting anghang, optional lang to Ito yung red pepper flakes. Nasa sa inyo kung gaano karami yung ilalagay. Naghiwa rin ako kanina ng sibuyas. Chinop ko lang ito Pagsamahin na rin natin. Pati na rin ang dahon ng sibuyas. Yan yung nakakagana dyan Magkakahalo lahat ng mga ingredients tapos makulay, di ba? At para may konting tamis, yan, maglalagay lang tayo ng asukal. Konting-konti lang. At konting ground black pepper na rin. So yan, ganyan lang kasimple yung sausawan natin. Hahaluin ko lang ito mabuti. So okay na itong sausawan natin. Magpapainit na ako ng mantika at iprito na natin yung okoy. So naglagay lang ako ng mantika dito sa isang pan. At pabayaan lang natin ito uminit. So, hanggang 350 degrees Fahrenheit lang yung tinitingnan ko. Once na ma-reach yung 350 degrees Fahrenheit, pwede na tayo magprito. So, yan kung nakikita ninyo. Parang ako ditong maliit na bowl na pinaglagyan natin ng ating vegetable okoy na mixture. So, yan yun At once na mag 350 degrees Fahrenheit na yung ating mantika, yan, sa slide lang natin yan. Yun. Habang napiprito yung isa, dadagdagan pa natin yung laman nitong ating bowl. Yan, yung tamang dami lang Huwag natin masyadong punuin yung bowl dahil baka kumapal naman yung okoy. Tapos ganun ulit. Tutulak lang natin. Yan, siguro mga hanggang 3 peraso pwede natin mapagkasya dito. So ito yung ikatlo. Pabayaan lang muna natin maluto yung isang side hanggang sa maging crispy na to. Pagkatapos, ibabaliktad naman natin para yung kabilang side naman yung maluto. Okay na yung unang nilagay natin. So babaliktarin ko lang muna. Pati yung ikalawa okay na rin. Pabaliktarin ko lang lahat at
lulutuin naman natin yung opposite side. At para ma-check kung malutong, yan o, rinig nyo naman, di ba? So, tumutunog yung tinidor kapag ini-scrape ko yung taas na part. Ibig sabihin, okay na yan. So, ituloy lang natin yung pagprito dito sa kabilang side hanggang sa maging malutong na rin. At pagkatapos yan, tanggalin na natin yung okoy dito sa ating frying pan. Ilalagay ko lang muna yan sa isang plato na may paper towel. Importante na may paper towel tayo Or kahit iangat lang natin yan, maglagay lang tayo ng nakaangat na grate para nang tumulo yung mantika. Pwede rin yan. Yan, so mukhang ready na rin yung ilalim na side. Pero para sigurado, silipin natin and then papakita ko sa inyo kung ano na itsura. Babaliktad natin tong ating okoy. So yan, diba? Babaliktad rin na natin lahat para lang makita ninyo. So yan. Okay na yung okoy, lutong-luto na. Nung binaliktad ko, mas nagiging crispy pa yan kasi dinoble fry na natin yung ilalim. Pero okay na nga to. So, papatuluin ko lang muna yung mantika bago ko ilipat dun sa plato na may paper towel. Tapos yan, tutuloy natin yung pagprito dun pa sa mga natirang mixture natin. So guys, papakita ko lang yung ginawa ko sa inyo para hindi talaga mag-settle yung mantika. Nakatayo yung okoy Naglagay lang ako dito ng isang maliit na bowl sa likod para lang pampataas. Okay? Para yung mantika tuloy-tuloy yung pagtulo dito sa isang side lang ng okoy. So yan, ito na yung last batch actually ng okoy. Kung gusto nyo talagang malutong na malutong, pwede kayong mag-double fry. Yung ginagawa ko ngayon, binabaliktad ko uli para maprito uli yung part na una nating pinirito kanina. So yan. Otherwise, pwedeng hindi na rin, so depende sa inyo yan. Pagkatapos, pwede na nating iserve yan. At niready ko na rin yung suka kanina na hinalo natin. Nilagay ko na dito sa mas maliit na bowl. Yan. So, ito yung perfect na sausawan sa okoy para sa akin. Tapos, pag ready na lahat, tikman na natin to. Ito na ang ating vegetable okoy. Tara na, tikman na natin to. O yan nakita nyo naman kung gaano lang talaga kadaling magluto ng vegetable okoy. Pwede pa natin itong gawing mas healthy sa pamamagitan ng pagluto sa air fryer. Paano? Ipiprito lang natin yung okoy ng 1 minuto lang sa bawat side. Sa mantika yun Once na maprito na, idiretso nyo lang sa air fryer yan. Ituloy nyo lang ang pag-air fry ng mga 5 minutes to 7 minutes o hanggang sa maging brown na at crispy. Yung mantika, tutulo na yan. So, mas magiging healthy yan. Okay, so eto na. Tikman na natin. Kukuha lang tayo ng 1 perasong okoy. Siguro, tingnan natin yung itsura. Tsaka yung texture. Naririnig nyo naman, di ba? O yan may sound effect pa. Titikman ko muna ng walang sausawan. Malasa na. Nakatulong yung sibuyas as an ingredient, pati na rin yung bell pepper sa pagbigay ng lasa. At crispy pa. Ngayon, tikman naman natin. Ito kapag sinawsaw na. So ito na yung sausawan natin. Wow. Damihan natin ng mga sibuyas. Guys, cheers! Wow! Grabe, mas sumarap. O, diba? Alam niyo naman kung bakit. Nakita niyo yung mga ingredients na nilagay natin kanina sa paggawa ng sausawan. Kahit na sinawsaw natin, may lutong pa rin Panahalo to? Subukan niyo to? Kaya guys, sana subukan niyo tong ating recipe. So kung meron kayong mga suggestion dun sa mga nagluluto dyan ng vegetable okoy, ano-ano pa ba yung mga sangkap na pwede natin gamitin sa pagluto nito? Pa-comment naman At kung meron kayong mga katanungan, mga feedback o anything gusto nyo mag-hi, pakilagay lang dyan sa comment section. Alright? At guys, magkita-kita pa tayo sa ating mga susunod pang video, promise. Mas gagawin natin tong talaga namang entertaining para sa inyo. Okay? Magkita-kita tayo Hanggang sa muli.